ng fried day kasi lahat ng fried foods ay kakainin natin ngayon. So, itong leftover natin na shrimp lumpia at saka itong ating butchi piprito natin. Syempre, para maging healthy, gagawa tayo dapat ng side dish. So, we still have some leftover cream of corn dun sa ating Hong Kong style fish fillet. Meron din tayo mga pabulok na broccoli at saka yung ating arla creamy cheese. So, what we're going to do para maging healthy yung ating pagkain ngayon, kasi nga puro fried, gagawa tayo ng healthy side dish na itatawag nating creamy broccoli corn. Okay, na side dish. So, ang gagawin lang natin is papaghahaluluin lang natin sila dito sa ating maliit na saucepan. And then afterwards, charan, meron na tayong healthy side dish. So, let's start na sila. Haluin lang natin to hanggang kumulo at lumambot yung ating broccoli. And after that, tapos na ang ating pa-side dish. Siguro just in time na matatapos na rin yung ating pagprito ng ating mga ulam. Finished product ng ating creamy broccoli and corn na side dish. So, serve na natin yan.